Meron tayong caller. Check natin. Hello, mabuhay. Hello. Hi, good morning. Sorry mga friends. Hi, what's your name? Kyle Galia. Kyle, may problema si Kyle? Yes, mga friends. Ni Ara. How old are you, Kyle? Do ka bata pa sa tingog mo? 19. 19. Okay lang, okay lang. Lalaki ka, Kyle? Babae, girl, boy? Bakla, tomboy? Babae ko mga friends. Oh, sinsagit. Ay, manaknak ko, anay. Dali lang gid. Naknak. Okay. Use Kyle in a song. Hambali, use Ano? it. Use Kyle. Kyle in a song. Hambali, use it. Hambali mo use... Masambot pa mga friends. Siling ko, use Kyle in a song. May English ka lang. Sabton mo lang ko, use it. Use Kyle in a song. Hambali mo, use it. Use Kyle in a song. Ba, may hum. Balaga, use it. Palaba mo pa. Kyle! Kyle! Kyle in a song. Kyle. Kyle laminang winasak na tahanan. Kyle laminang pusong sinugata. Kyle laminang o tukso, layuan mo ako. O, sige na lang gani. Kabe, Kyle, Papa Prince, pwede ka pa utwas, kabe? Mga friends. Pili ka po tuwas. Sige na lang gani. Walay joke ko no, walay no? Walay ko na habay text no, kabe? 0998385642. Kyle, talk to Papa. What's your problem? Party sa ano? Ay, sa live po mga friends. Nga, anong love life mo, ha? Sugiri ko sang love life mo. May nobyo ka subong? Oo, may Ara. Ti, nga problemado ka sa nobyo mo. Nga man. Mga friends. Naglagaw ko na sila, how? Naglagaw ka! Hala, saan ka naglagaw? Nag-attend ko di doon, mga friends. Sang nobyo mo? Oo. Pila edad niya sang nobyo mo, ha? 21. Wow, dibugin man sa lalaki. Te, tapos? Tapos, wala kami kabalo na pag-igaling na sa celebrate birthday. Te, ang alangan man alas sa isang aga ka ma-celebrate. Day. Te, tapos? Tapos, nandito ko na tulugan sila, ha? Kung wala ko pa sa text sa sila ni Mano. Arakay! Nanay ka. Expect. 19 ka na, no? 19, no? Oo. Okay, te, tapos, sige, pastoryahon ta ka. Ano dayo natabo? Ang nagpulit ko sa aga, ha? Kung doon, nagpulit sa akin. Tapos, nangatig ako nanay. Natural, mga kikid lang si nanay mo, di hamak nga kulba to, way to garni, guro katulog sa nanay mo, paminsar. Te? Nagbisin siya, man siya nga dito, kumakadito. Ang galing siya, wala lang siya kapuli. Oo, gani, lain ang paglisensya mo nga dito ka makadto, lain man niya ang lisensya mo, lain man niya ang wala ka kapuli. Te, ano dayo natabo? Nangatig si nanay. Okay. Tangayo ka sang sorry, wala? Oo, nag-explain man siya kapatid. Very good. Oh, so, hindi pagbasula si nanay mo kung nangakig siya. May punto ang pangakig niya, wala? May Ara. Very good. Oh, ikaw naman yung pisa-pisaon ko pamangkot. Dito, kaw. Na birthday, kaw. Magsabi ka ng totoo. Balaan mo nga magabihan, balaan mo nga ma-overnight ka, wala? Wala. Gusto ko pagid. Magsabi ka ng totoo. Ayaw kong nagsisinungaling. Pagkadto mo to, nang shave ka, wala. Ang tuod. Ha? Wala. Wala ka ng shave, boy, pang shave ka. Ang legs mo to karon ba, si Dabog na to ang balibo. Pagkadto mo sa nobyo mo, kay Dibuya, chok-chok mo ang pinakanami mga panty, no? Yes or no? Magsabi ka ng totoo. Oo, Nga, ginchok-chok mo ang pinakanami mga pante. Nagkalto ka lang sa boyfriend mo, ginchok-chok mo.
Ito na siya panty namin, man niya. Ang bago, ano color? Amo na budlay sa inyo mo. Pero abots mo. Ari na lang. Question pagid. Question pagid. Tell me the truth. Ha? Hindi ko gusto sa mga, sa mga gabutig eh. Ang tutuan. Pagtulog mo sa balay, sang nubyo mo, nagplok-plok-plok ka mo, no? Yes or no? No? Uwe! Ang tuod! Oo, siya magulang na ba ito pagtulog ng mama? Sigurista. Bisan tulip-tulip, wala. Wala. Waigid ka score? Waigid ka score? I get. Grabe nga dipinsa ba? Daw lang taon ta karon, daw basi ba mala Phoenix Suns kag Golden State Warriors ni karon, may hampang daan karon. Ha? Kay bala mo kapamati subong nakatutok subong ang mga friends ta sa may Singapore, mga OFWs, si Aaron Montano. Grabe nga ngalan ni Aaron Montano ba? Artistahon. Thank you gid papi. Regards kuno sa mga taga Auto Trends Panay. Tropang expert Rapide Mandoriao. Nakatok to papa yan. At idamo ko ng mga friends. Sila sila Eman, sila Lloyd, si Mark, Sir Christian. Thank you gid Rapide Mandoriao. Sir Aaron Montano, halong gid perme. Oy, sa mga kapamati sa Tokto Papa mo nagana namin kung naga-subscribe ka mo sa YouTube channel ta, kay at least bisan diin ka mga bahin sang kalibutan maka tanaw ka mo sang Talk to Papa. YouTube channel ang Talk to Papa at YouTube channel ta, Papa Prince space Talk to Papa channel. Papa Prince space Talk to Papa channel. Subscribe na dali. Thank you. Okay na ka mo ni mama mo. Why na problema? Okay naman. Okay man lang na. At least wala sang malain nga natabo si mo. At least wala ka na balda. Ha? Pero, tandaan mo, kung kamo gani nga mga kabataan ang nakasala, ngayo ka mo sorry dayon. Ha? Okay Okay? Okay. Layas! Bye-bye! Ay, naku nga mga kabataan. Pero normal na sa mga kabataan, no? Namin ko, part of growing up, bisan sino man ang guro sa aton, kaagi man ta suway sa ginikanan ta. No! Ang importante lang dasi ka mo mangayo, sorry, para hindi ka mo bakulan. Ikaw, nagkapamatis mong, ano ang permi ginaugtasan ni nanay kag ni tatay mo sa imo sang una? Text no ka ba? Dali. Ano ang permi nga ginaugtasan ni nanay kag ni tatay mo sa imo sang una? Papa Prince, ang permi ginaugtasan ni tatay kag ni nanay sa akon sang una. Blank. 0998-385-6422. Taon tabi. Ano nga namin nga kanta?